pinabayaan ko rin siya na ang Oh, hindi siya bobo! What? May music video si Tony Fowler? Ay, kumusta yung mga cancer? Ako pala si Fowler at ngayon dadating ng mga nakakabobo daw ng memes ngayong linggo, kaya atin agad simulan. Pagbilan! Ay, ayaw mo. Ha? Gusto ko. Oy, taho! Ah, gusto kong taho. Bilan? 20 pesos lang. Kortado. Bakit? Saan mo lalagay? Dito. Hulun! Oh, Paulun! Bueno, mano mo, lugi ka na agad. Hindi bobo yung magtataho, magaling. Phil, 83 lang, 83 siya. Ano ba naman yan? Ikaw umiyak, Julia. Pasado naman yan. Tay, huwag mong iyak ka ng ganyan. 75 mo nakakaya. Ako nga 73 sa mat eh. Hindi siya sanay. Hindi ako sanay maging bobo. Tay, ko naman hindi umiyak eh. Pawiin mo na lang. Pwede naman eh. Ano ba? Ano pagkakamali mo dyan? Ba't naging 83 ka? Kamad pumasok siguro. Oo, di ba? Puro ka kasi lande. Kaya nga sabi ko, ayoko namang umiyak. Pero natatakot kasi ako sa iyo. Alam ko namang... Oh? Nakakatakot, Julia. 83? Nakakatakot? Sana Ako nga din all. ang periodic exam eh. Ayun sa inyo, kita mo, ito nagagawa ng sobrang pressure sa bata. Hindi na niya gusto matuto. Gusto niyang magkaroon lang ng grade, di ba? Iba yung kagustuhan mo madagdagan ng iyong kaalaman sa mga bagay-bagay, pero para lang pumasa, para lang magka-grades, dyan na pupunta ang pandaraya. Gustuhin nyo matuto. Gawin nyo una yon. Saka mo na lang gusto magkaroon ng magandang grade. Ako nga 73. 83 sana. Wholesome naman. Wholesome bobo moment. 90, lahat 9. Oh, mababa pa daw yan. Kawawa ka naman, tapos lahat Sana line all of 9. ganito card. Filipino 83 ang mapigati. Pigati. Failed. Ba't failed ang 83 sa remarks? Di ko gets. Saya na Ako eh. naging bagsak ang 83. Oh, siya, lahat 9. Kasi nakasipakita na puro night. Nakakaya naman. Sige, ako inilisan na. Sana all iniiyak ka ng line of 8. Yan yung mukha ko yung iniiyak ng hayop. Sana all. Itong iniiyakan. Umiyak na Leche, nagmumukala akong tanga niyo. Yung ako na. Aling kay Ken. Andres, wala ka lang pang Netflix. Alam mo, pinanood ko yan first 2 episodes. Dinrap ko na, hindi ko kaya, men. Masyado ko na napanood yung ganong klase at nakakabobo. Yung pinakayoko doon sa lahat ay yung bintana. Minsan nasisira, minsan hindi. Ano ba? Parang nasisira yung mga bintana ro pag andun yung bida. Pag wala yung bida, mababasag siya lahat. Eh, basta wala na spoiler. Gusto mo panoorin mo, pero tinigil ko na sa episode 2. K-pop mo. Kaya sa'yo. Naka-opa-opa mo, ayan. Galing kay Celestial, parang lang. All of us are bobo! Yun ang bagay. Yung inabutan ko pa doon, yung paulit-ulit sila nalilipat ng kwarto, tapos mayroong magkakaroon, tapos lahat ng mga mayroong love interest, lahat ng may jowa, hindi sila nakakagat, basta may kahawak ka, mayroong kang ka-holding hands, diba? Yung isa doon, yung magaling, yung maganda yung katawan, tapos yung babaeng presidente ata o valedictorian, yun yung kanyang trip. So, Leche, Rad. Oh, ito, nag-aaral ka sa school. Opo. Pag di mo pa naman nakuha to, 1,000, spell, P-E. P. Oh my God. Galing, hindi tayo lahat bobo. Oh, dasan. Oh, ikaw. Ilang taon ka na ba? 12 po. 12, spell, 12. 1, 2. Ito dapat iniiyakan mo ate pag ganito. Kali kay Vince. All of us are dead. Philippine adaptation. Oh, grabe. Grabe acting yan. Tapos malinis na yung sahig. Di na kailangan ng cleaners. So, ganito karami energy. Sa mga high schoolers naman, habol mo si Crush.
May isa pa dun na inis ako, di ba mga bata? Hindi sila trauma pumatay, no? Inuna muna nila maglandian sa loob ng kwarto. May isang part doon ng naglandian muna sila sa kwarto. Galing kay Pink, Born artist naman itong si Angelo. Favorite niyang subject. Ating sa taas. Ating glass. Kaya ka magkakaroon na line of 7 yan. Sige ka. Wait lang, fake ba? Hindi ba totoo yun? Di ba nagkaanak siya? Galing kay Justin. My day be so fine. Then boom, Tony Fowler. Ano to? Hindi ko to alam. Para siyang Gen Z style, no? Na sobrang high contrast, high saturation. Correct ka dyan, sis. Ewan ko, di ko alam. Kung masaya sila doon. Sa'yo na. Kaya nga pinaayos niya, ano ba? Huwag tayo poke-shaming. Galing kay Ronski. He was forced to watch Tony Fowler music. What? May music video si Tony Fowler? Wait lang. Ito. Directed by Ito yung nagiinuman kayo, meron kayong project para bang, gusto mo ba maging director? Sige, dito lang ako ano to, FF? Bitch sa peke, ang dami mong dada. Isampal ko kaya ang suso ko sa iyong mukha. Ako ang... Napakalalim ng mga liriko. Nagigirig na ang Beatles, sila Francis Magalola, sila Glock-9. Ay, ako na, di ko to kayang tapusin. Galing kay Charmaine, itry sa cashier pellet gun. Diba, para patay na din siya, pwede na siya maging zombie. Sunod! Bayag! Bakit eh? Nabrok bato ko. Ramdam ko yung sakit sa buong ano niya eh. Tahan kasi. Hindi ka mamamatay sa zombie, mamamatay ka sa sarili mo katakahan. Maraming salamat. Sunod! Kapag kayo siguro nakakita nito, matataranta na kayo. Kukunin nyo siya kaagad, bubuhatin, tas patatahanin. Ang ginagawa ko kasi kay Jazz, hinahayaan ko muna siyang ma-realize niya kung ano yung effect ng nagiging actions niya. Hinahayaan ko rin siya na ang makahanap ng solusyon sa problema niya. Basta ba hindi naman siya sobrang in danger at kinakailangan ng agad-agarang assistance. Hanggat okay pa naman siya, sige, solusyonan mo yan anak, ikaw may problema niyan. Charis. Parang kapag nadadapa siya, ganon, hinahayaan ko muna siya na tumayo sa kanyang sariling paa. Kapag ganun kasi na binibigyan din sila ng oras para ma-realize yun, eventually, hindi na nila uulitin yung same action na ginawa nila. Kasi alam na nila kung ano yung magiging kabayaran ng action nila. Tama ba ako mga mamshi? Good girl yan! Very good. So, galing kay Jobet. Okay, Pop. Ahas. Oh my gosh! Don't you know I'm a savage? Bitch sa peke, ang dami mong dada. Isampal ko kaya ang suso. Ayoko. Sa'yo na yung suso mo, no thanks. Galing kay Sir Sacho. Putang ina mo, sir. Marunong ka. Ano? Bagsak, line of 7. Ito, iiyak ako. Ano? Iiyakan ko to. Bakit? Anong problema? Tahimik siya. Sir, hindi po ikaw yun, sir. Yung kapatid ko, sir. Sorry, sir. Bakit ko naririnig kasi yung usapan ng kapatid mo? Sir, naka-open mic pala. Kala ko naka-off, sir. Sorry, sir. Galing ka. Olo pasar bagsak. Galing ka imandeng. Sir, kaya ha? Oo. Sabaw lang. Opo. 4 season. Sarap na, no? Yung hinawakan ni ate na pangkuha. Yun know, nagpapasarap niyan. Okay na. Yan yung crispy-licious, juicy-licious. Nakahalo yung hinahawakan dun sa... Yan. May banyo naman eh. Tama ka doon. Inumin mo to? Oo. Si ate na... Ayun, no? Badi, buko salad na siya. Ng kanyang kamay ni ate, na pinangkamot niya ng kanyang singit. Asin yan. Tikman mo ha. So, yan. Ayos. Di ba naging buko salad? Tignan mo nga. Tirik ba Gusto ko makita. Magiging zombie ka niya pagkatapos. Pag ganito dito sa inyo, hindi mo alam kung saan yung tamang daan. Nasa tamang daan naman tayo. Tapos bigla, ano ba yan? Paano kung gabi? Ano na? Anong mahi ka to? Anong ilusyon yun? Ito, may humarang dito. Ito. Mukha siyang parang punong bumagsak. Saan yung tamang dapat paayos yan, gago. Ilang aksidente na kaya nagkaroon dyan, no?
sabihin lang ng isa, nagstay ako sa lane ko. Ayan, lane sa lane. What? Paano kung saan to? gabi? Taga saan to? Yan, all of us are dead. Literal, lahat ng dadaan dyan. Sunod, talagay Tutoy George. Gumamit Ito ko ng biskwit sa pagsakay ng LRT. Nasa loob ng biskwit? Ha? Ano? Fake news. Paano nangyari yun? Ano din? Nasa likod lang yan. Hayop ka. Ay, di wala eh. Paano nangyari yun? Mind hacks. Stay in school. Kaya ito ako kiniyakan. 75. Yung 83. Nakalan yun. Sunod. Kala kay John. Average. Huwag ka magkakating. Kailangan ko i-copyright to. Matuto lang tayo magsabi na ating mga kaalaman. Huwag lang tayo magsigawan. Ito ano ginawa dyan. Sunod. Major exam laughing at my own answers. Tawa na lang natin ang kalungkutan, di ba? Saan ka na umiyak pag lumabas na yung grade? So, siguro doon mo line of seconds. Sunod. Bitch sa beke, ang dami mong dada. Isampal ko kaya ang suso ko sa iyong mukha. Kali kay AJ. Yan ang tinuturo sa anak. Hindi Cocomelon, Cocomelon. Sampal ko yung Cocomelon sa iyong mukha. ABS-CBN naman, awayin nyo. Oras mo. O si Undertaker. Baka kasi hindi pa siya buong ethereal form. Yan, hindi pa siya dead. Not all of us are dead, di ba? Sunod. Utilitarianism. Or humanism. Ito yung trolley problem na ikaw, kung papipiliin ka, hahayaan mo lang ba yung tricycle pag dumire-diretso sa 5 tao mapapatay? O ikaw na kaya mong i-swerve yung tricycle pakaliwa? Parang yung swerve dun sa kotse kanina sa kalsadang papunta sa langit. Napakadali naman pa. Siyempre doon ako sa isa. Pero ang moral dilemma dito ay ikaw ang pumatay doon sa taong yun. Kasi ikaw ang may will. Ikaw ang nagbigay ng intensyon para mapatay siya. Kung wala kang ginawa, mamamatay 5. Pero hindi mo yun kasalanan. Yun yung moral dilemma dito. Wala naman tama o mali. Pwede ka mag-apply ng iba't ibang philosophies of thought para magkaroon ng iba't ibang conclusion dito. Pero isa to sa mga trolley problem pagdating sa filosofiya. Ito naman, pag galit ka lang talaga sa mundo. Sige, ikot na lang tayo. Mani-opera na tayo dyan, kuya. Kali kay Ellie Gamer. Paglaki ko. Yan, sige, landian pa. Ba't ka umiyak? Umiyak ka sa binigyan. All of us are landian. Tumatanda na sila. Sana all of us. Sana sa February 14. Let's kayo ka na. Sunod. Hi. Kung bibitaw ng mahina. Dito mo nilagay yung paa mo eh. Dexy is dead. Sunod. Para sa inyo yan. Doon tapos mga memes ngayon. Salamat sa panonood. Dami kasing na-ipon dahil ako'y busy sa ibang bagay kamakailan. Salamat sa mga nanood. Nilike mo to. Sasampal ko yung suso ko sa iyong mukha. Paulo na mamaalam.